aking channel. It's Ate Langga Melody. For today's video mga langga, it's my first time ng mag-unbox ng beauty product na galing sa Ipsy. Ayan. Ang Ipsy po ay every month nagpapadala po sila kung nag-subscribe po kayo sa kanila. Magbabayad po kayo, depende sa iyong kung kagustuhan. But anyway guys, bago tayo mag-start ng video na to, please don't forget to like and subscribe. And please watch the videos because all of the revenue that we receive, we send it to the Philippines to feed the feeding program. And shout out to all of our members and super chatters. But anyway, let's go and rock and roll to do the unboxing. Ayan mga langga, so first time ko tayo mag-unbox. So, I love makeup so much, pero gusto ko yung mamumurahin. Dito nga sa United States, pumupunta ako para sa dollar store kasi $1 lang, di ba? Pero try natin, kasi 4 months to no, for packages. So, let's see kung anong laman nito. Malaki-laki, sana may makuha tayong magandang makeup, no? Alright. Dun, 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 dun. Oh, wow! Discover yourself sa loob. Wow! Wow! Dalawa yung sa bag. Yee! Dalawa ang sa bag, guys. Yan, wala nang laman. Oh, thank you so much, Jordan. Nalaglag. So, dalawang box na sinend nila sa atin. So, let's see. Maganda kasi meron silang mga bag din. So, every month, I think, kung ano yung mga... For example, fall. So, I think they will send like fall colors or whatever. So, let's see. Anong laman ito? Full-time eyeshadow palette. Ayan. Wow! It looks fancy, guys. Ang binabayaran ko, magkano nga best binabayaran ko? $25, no? $20 per month. No, diba? So, ayan. Tapos, I will open that later on. Marami! Wow! Anastasia! Anastasia is expensive, guys. Wow! Laki naman tayo. Liquid Glow Highlighter! Sana all! Ang dami nila. At meron silang deal or whatever. Oh, wow! Another Anastasia Brow Gel. I-gel natin yung eyebrow natin. Ang ganda. Uy, meron pa. Meron silang Powerful antioxidants helps protect skin. Seals para sa Koa Life Whitening Cleanser. Cleanse natin sa ating mukha siguro. Yan. Facial. May isa pa lang, guys. Sana pera na po. Joke lang. Oh, wow! This is laboratories from House Laboratories, guys. So, this is Rose and Lash Sparkle Trooper. Ayan, ang ganda din. Sobra, wow! Ang laki natin. I think I remember mga more than 100 to kung bibilhin isa-isa. Ayan, tingnan nyo. Ang dami no sa isang bag. Tapos gusto ko tingnan yung palette. Let's see yung palette, guys. Teka lang, guys, ha. Ang tanga ko sa kasi. Ay, sa kilid. Ay, nako. Sa kilid. Tingnan natin yung palette, guys. Wow! Tingnan natin. Ooh, lala! Ayan. Kayo muna nakakita, ha. Tingnan ko nga. Ay, wala. Tadaan! Ooh! Wow! It looks so fancy. Tapos, meron silang mga brush, kung anong gagamitin mong brush. Meron silang instruction dito. At, ang ganda, guys. Tingnan nyo. I like it. This is so cool. Yan. Meron pang mirror, no? Ayan. Ganda. Wala, ang laki natin. Wow! We got 1, 2, 3, 4 item in one bag, but they give 5 item in one bag, pero they give us extra 1 bag for free, I think. So, let's see kung ano to, guys. Ayan. Ganda yung yung bag nila, yellow yung pula, yung background. So,
let's see kung ano yung free stuff. Ooh! Due to your basics, refreshment, Dare to Demand Extra. So, I don't know what is this. Meron silang mga instruction kung ano to, guys. Tingnan natin, blade. Blade to para sa ano natin, alam nyo? Ay, ito pala yung ano, razor kit. Kung ano yung free na binigay nila, razor pala, kala ko ano. Wow, razor para ano, guys, malinis. Malinis sa ilalim, malinis sa legs natin. Ay, itlog. Ayan. They have 1, 2. Ayan. Paano to, best? To hook it up. Okay. They give us free stuff. So, we have 2 blade. Wow. Thank you so much, Refreshment Looks Blade. Ayan, baka naman dyan. Ayan, I will drop their description sa description below. Ang ganda, oh. Galing. Tapos ito, lagay natin ito. Alam niyo naman ito gamitin, guys, kasi meron naman tayo sa Pilipinas. Yeah. So, we got this. Wow. Thank you so much. Pero I like the mga bag. I love it. So, next, guys. Next natin gagawin is this one. I think it's the same. Razor blade din. Razor blade. Yan. Ayan, next parcel tayo mga langga. Tingnan natin. Diba? Parang mahirap. Bango, bes. Hamot. Hamot siya, hamot. Ay, te. Nagpilit din siya. Ala, ano to? Ano to? Ano to? Ano po kanami? Kanami? Ano be? Ano naman? Magwa siya mga langga. Give me a second. Oh, wow. Lain naman ang bag. Lain. Ay, naglulunggo ako. Pasensya. Tingnan natin. Oh, yeah. I need a brush. So, thank you. Meron silang mga pang smudge, blending, and concealer. May mga pangalan kung ano kailangan. This is very good because usually yung ginagamit ko wala siyang pangalan. So, hindi ko alam kung ano. Hindi naman ako magaling mag-makeup pero mas better yung mga brush nila. Merong may mga pangalan. Tapos, meron silang this is from Vitabread OC12. Mahal din to, guys. Mahal din to. Isi-search natin kung magkano ang every product para alam natin kung makakasave ba tayo or hindi. So, this is eye and face cream. So, lalagay natin to kunting amount lang sa atin na eyes para mawala yung mga eye bags natin. Nako, kahit maraming utang para mawala, no? Oh, wow! Dalawa yung binigay nila sa atin! Oh, tsamba! Dalawa, guys. Usually, isa lang dapat. And then, they have Calming Tide Gel Cream. Ano to man? Paano to? Display priming the gel into your hands and smooth into face and neck morning and night. Parang ano pala, sa morning and evening, parang relaxing yung mo, face mo. Lagay ka ng cream. Tapos ano pa? This work na Deep Sleep Body Cocoon. Parang, lotion relaxante Parlamis et Le Corps. Parang cream din to, guys. Cream din to. For bedtime daw, sabi nila. So, we have instruction there. You can read it. Tapos, they always send, shave. Every package. Naku! Magagamit ko yung mga shave to, guys. Alam mo, Ipsy, ha? Nag-shave ako parate. Ano ka ba? So, last, guys. Last. Alam nyo, guys, honestly, kung meron talaga akong pera, $25, $25, mas mura na, guys, kasi akalain mo, yung iba, $100, $200. So, swertihan talaga to, guys. Ayan. Meron naman silang bag, dalawang bag. Naku! Mahilig sa dalawang bag. Oh, guess ko kung ano to. Shave. Oh, diba? Shave na naman sa malaking bag. Ayun, naku, FC. Sana nag-save na lang kayo. Pinadalhan niyo ako ng iba. Naku! But anyway, thank you. Next. So, let's see. For the month of May, nakita ko, month of May. O, diba? Nagsak ako ng May, pero matagal na, no? So, wow, ang dami. Kinuha ko na lahat, guys. Para wala nang surprise. So, let's see. So, at first, meron naman tayong Fenty Beauty by Rihanna. Fly Pencil. Pencil eyeliner, guys. Ganda. Ala kalubeng. Swerte mo. Ayan. Your
see if I can open it. Yeah. Let's see. Uy! Duwali ba eh? Did you last two? Ah, oo. Akala ko dalawa. Ay, no. Ay, sorry guys. Agad ko ba? So, let's see this. Wow! Tapos, let's see. Nakita niyo naman na si Jordan sa camera. Look at that! So, Cura Rosé and Peaches, guys. So, bagay ko sa aking, sa aking Uyapa face. Ganda! Thank you so much. Last. Wow, ang ganda! Guys, tingnan nyo. That looks so cute. Eyeshadow. Ang ganda, sobra. Ang ganda. At meron din silang sa May, Avon, Evan, anong to this na? Collagen. Parang collagen to guys. Para sa face na apple. Wow. Thank you so much. At meron tayong magical skin from Korea. Wrinkle Target Eye Cream. Wrinkle na naman ulit. Thank you so much. So, it's really helped us a lot para mawala yung bakit natin sa ating mukha. At anyway, I think I highly recommend it. It's really, really good. It's really, they have a good stuff inside. Ayan mga langga, maraming salamat sa pagsama sa akin sa pag-unboxing ng first beauty product natin. Mga langga, tingnan nyo. Nagbayad na ako ng $100, pero sa nakikita nyo at mga product na to, more than 500 to guys or 600, di ko alam. Pero ibababa ko sa description kung magkano. Highly recommended talaga yung Ipsy mga palalabs. Kaya next time, kung meron kayong extra na kwarta ba o money ba, bilhin na kayo ng Ipsy. Kasi mura-mura lang. I highly recommended ko ito sa mga beautician na mahilig sa beauty product. So maganda talaga na meron silang ganito dito sa USA. So if you live here in the United States, mag-order kayo sa Ipsy. Ang galing-galing mga langga. Galing-galing. But anyway, thank you so much for watching. And I hope you enjoy this. And I hope that I can help you to be beautiful. Ayan. I know that you're beautiful mga langga. Pag mahal ko kayo, maraming salamat. Madami din salamat. Pag see you sa next video natin. Ayo-ayo mga langga. Love you. Hello!